Kalit-liit ng pedestrian lane. May traffic light pa. Good morning, my name is Red and today we are in Kyoto, Japan. However, hindi tayo magtatagal dito. 3 days na kami dito actually and it's time to move to Osaka later today. But before that, we will be going to Nishiki Market. Nishiki Market is one of the more famous tourist area here in Kyoto. So kakain lang tayo ng brunch and then sasakay na tayo ng train, pupunta tayo ng Osaka. If wala masyadong tao sa bus later, I might record yung transportation within Kyoto, pero if maraming tao, kita na tayo sa Nishiki. Okay? So now, that is Kyoto. Go. Welcome to Nishiki Market. This one and omelette. See here ka na. And two as well. Crab meat. Pinoy ng crab, dili siya natuan. Totoong crab. Hello. One shrimp? One crab? Price one eel. Sea eel. Breading kanan. Joke lang. Very salty, no? Salty. Ano rin ito? Yeah, let's stop. On to the next stop. Beef skewers. Hindi siya wagyu. Random beef lang to. Nuts in your mouth. Ito siya. Fatty. Ano siya ba sa niya mo? Hindi na kayo eh. Tapi humpa siya ba? Hindi mo kailangan effort na ng kaon. Ang tusap. Mga 450 pesos lang. 450 pesos. Tapos pag tinumbak, kaysa kung tinumbakan na ito sa mga. Ano to? 450 pesos. 1 kilo na pork. Baka.
So sa Japan, tissue lang individually packed pa. Ah, wet wipes. So nga, first time. Alam mo na kung tissue lang. Wet wipes ba yan ang ano? Aside sa mga ready-made na pagkain, meron yung mga fresh talaga kung gusto mo magluto later or ingredients for your cooking later. Like, ganito. That's okay. Fresh squid. Yeah. May parang mga masterpiece din na ganito. Anything you need to make Japanese cuisine, nandito na. Hanap tayo ng something else. Like parang candy na ito sa Pilipinas dati nung bata ako. Walang lasa. Dito sa Nishiki Market and everywhere in the Japan, bawal maglakad, kumain at uminom at the same time. So kung gusto mong kumain or uminom, kailangan tumuyo sa gilid and then doon ka kumain and kumain. Dito sa market in particular, is sinasabi nila na kung bibili ka ng pagkain, is either kakainin mo sa loob ng tindahan na pinagbilhan mo or or tatayo ka sa labas ng tindahan and doon ka kakain. Kaya pwede maglakad kasi alam kung napapansin nyo, ang daming tao. So, bawal siya maglakad at kumain kasi baka mabangga mo ang tao and then matapon ka dahil sa matapon yung pagkain. Or, I don't know if yung reason talaga is to be respectful sa pagkain, pero as far as I know, yun, bawal maglakad, kumain at uminom at the same time, anywhere sa Japan. Another thing you have to consider dito is you always have to walk left side. Balik na siya sa Pilipinas. So sa left side tayo, pag naglalakad tayo dito para hindi daw ma-traffic. And you'll always be reminded, may recording na nagpe-play every now and then, reminding people not to walk and eat and then to walk on the left side if you're done eating. Let's go! This is downtown Kyoto. Sa kalit-liit ng pedestrian lane, may traffic light pa.